Kaibigan, kumakain ba kayo ng langka? Di ba? Hindi nyo pinapansin to, di ba? Parang wala na masustansya. Yan ang isip natin. Pero nung nakita ko, ni-research ko maigi, sobra sustansya, super sa sustansya ang langka. Okay, prutas siya pero ginugulay siya, may laban siya sa ibang mga gulay, ibang mga prutas, napakadaming vitamins and minerals magugulat kayo. Ang daming luto, pwede gawin. Okay, ang dami niyang benefits and uses, tingnan natin ha. So, pwede kayo kumain ng langka. So, ano lasa niya? Actually, sabi nga na iba, ang lasa niya parang combination ng mansanas, pinya, mangga at saging parang medyo ganun ang lasa. Tsaka ang ganda na kulay. Kita nyo. Very bright yellow. Kaya ang daming antioxidant. Bukod dito, ginagamit pa rin natin siya. Parang vegetable, eh. Kaya ang ginagawa natin gulay eh. Para siyang karne. Para siyang karne. So, yung mga vegetarian, pwede dito. Imbis na puro baboy baka, ito na yung medyo kapalit. May sustansya siya. Pwede siyang gawing kapalit. Oh. Tingnan natin, na Number one, sobra daming nutrients. Tingnan nyo. One cup of langka, 155 calories. Okay. Medyo mataas-taas, pero okay na. Yung protein na niya, magugulat kayo. Very high protein. Para siyang monggo, very high protein. Kaya nga siya ginagawang veggie meat, eh. May protein, eh. Itong, ah, uh, prutas siya, eh. Pero mataas talaga protein niya. Tingnan nyo yung vitamins and minerals niya. Sobra taas. Lampas 10% lahat, oh. Ah, uh, vitamin A, 10% ng requirement. Vitamin vitamin C, 18 to 21 yan. Ito, vitamin B, 11, magnesium, 15 potassium, 14 per cup yan ha. Copper, 15 manganese, 16 maraming marami pang antioxidants. Bihira ang pagkain na na-discuss ko na mayroong ganitong kata kataas. Sabi nga, oh, impressive. Sabi ng mga experts, impressive ang nutritional profile ng langka or jackfruit. Ayan, no? Ang taas, magnesium, antioxidants, may omega-3 fatty acids pa siya. Vitamin B6 niya, 35% per cup. May fiber siya. Okay, para sa tiyan. Yung vitamin C, sinasabi ko, maganda. Vitamin B, yung potassium niya, mataas, napagaganda. Ayan, no? Mataas sa flavonoids, antioxidants, vitamins. Ayan, no? Tsaka, parang karne ang lasa. Parang pork. High protein, no? Tulad na sinabi ko, 2.8 grams to 3 grams of protein. Very good source. Cholesterol free, low sodium pa. Maraming luto pwede gawin, di ba? Gusto natin langka, may gata, may sili. Ito, ginawa niyang parang veggie meat, to. Oh. Ginawa, ginawa niyang taco. Ito, ginawa niyang parang karne, nilagay sa salad. At ang malakas na benefit ng langka, para sa diabetes. Pwedeng pwede. Low glycemic index. Kahit maraming kainin nyo, hindi nakakataas ng blood sugar. Napakaganda. Mataas pa yung fiber niya. Nakita nyo, di ba? Very fibrous eh. Di ba? Para siyang may fleshy eh. So, ang pagkain maraming fiber, maganda rin sa tiyan. Good for digestion nakapigil din yung pagtaas ng blood sugar. Mataas din yung protina niya. Actually, isang possible side effect nga niya, baka na bumaba masyado blood sugar mo. Yung pang pa kinakatakot nila na bumaba masyado. Ang problema natin, diabetes eh. Number three, makakatulong sa maraming sakit. Okay. Hindi pa to proven ng mga malalaking uh, scientific trials, pero sa dami ng vitamin C niya, 20%, eh, maganda yan sa puso. Sa dami ng carotenoids sa kulay niyang bright yellow, ay mga carotenoids for diabetes, chronic disease, arthritis, heart disease. Maraming antioxidants itong flavonoids for blood pressure, for cholesterol. Napakaganda. Tulad na sinabi ko, kapalit sa karne. So, imbis na laging Doc Lisa, luto tayo, madalas na langka, at least two times a week, three times a week, pwede tayo. Eh, oh. no? Imbis na paksyonal na lechon, di ba? Balat ng lechon, ito, paksyo na langka. Pwede. Hamburger, puro beef, puro taba, o giniling, o, iba siya, langka burger to. Yan, no? Oh. Masarap din, langka burger. Kasi, okay ang veggie meat, okay ang tokwa, pero ayaw rin man laging tokwa. Pwede man ito minsan kapalit. Yan, no? Oh. Vegetarians, bagay na bagay, nagpapapayat, pwede rin to. Other potential health benefits, syempre, high fiber, maganda sa tiyan, iwas sakit sa tiyan, immune system, pampalakas, vitamin A, vitamin C, eh. obviously, di ba? Rutas na ginawang tinitrit uh, tinitreat natin na gulay. Skin problems, mataas sa vitamin C. Sa puso, may potassium, fiber, antioxidant. Para din sa sugat, meron din siyang mga anti-inflammatory, antibacterial. Ayan, no? High minerals, high protein, high fiber, maraming vitamins. Sobrang ganda. Ayan, para din sa balat. Paano kinakain ang langka? Ayano, kinakatlang. Okay. Ang daming luto. Bahagi pala 'yung langka, ito rin sinabi nila. Ah, uh, tumutubo ang langka sa mga mahihirap na bansa, 'yung mga developing countries. Kaya malaking tulong 'to para hindi magutom, hindi magstarvation, hindi mamayat 'yung mga taong nakatira sa mahirap na lugar. Tuloy magaling ang Diyos eh, yan ang binibigay sa atin. So, imbis na magutom na walang pambili, yan na lang lang ka. High protein, para siya munggo. Ano possible side effects? Actually, itong mga side effects, medyo questionable to nilagang, nilagang nilag nilag question mark. Sa buntis kasi, wala lang pag-aaral. Pero walang nagsasabi na masama. Pwede man sa tingin kumain ng konti. Allergy, lahat naman ng pagkain, pwede ma-allergy, very rare. Ito pa nga worry nila, eh, baka daw bumaba masyado yung blood sugar mo. O kaya pag kumakain ka marami lang kating na mo, bamaya makontrol yung blood sugar, babawasan yung gamot mo. Pero hindi ko sinasabi lang ka lang ang gamot sa diabetes. Ang ibig ko sabihin, tingnan mo lang yung blood sugar mo. Siyempre, pag ah, mas fruit, mas gulay na lang ka ang kakainin mo, eh, baka mas bumaba blood sugar mo, which is good. May ilan lang na nagsasabi, baka daw maantok pag uh, may surgery I'm not sure pero wala sila pinapakita ng pag-aaral eh uh, hindi pa to klaro kung bakit uh, bago operahan mag-ingat daw sa langka pero sa tingin ko hindi naman ganito to ka common kaya we don't have to worry about it depende sa luto ng langka di ba sabi ko kung may gata wag lang masyado maraming gata mas kainin nyo yung langka yung gata kasi medyo may saturated fat saka may cholesterol pag ganito ang luto ng langka oh sige pa konti konti matamis okay lang eh. Ito, okay namang ginatan. Kaya lang, syempre, gata yan. Ito, sugar to. Ito, uh, banana cue, sugar, matamis. Pwede naman paminsan-minsan. Pero syempre, dinagdagan mo na ng matamis. Sinubukan ko pa ipaglaban. Okay, ah. Ito, merong mga studies yan eh. Pinaglalaban yung nutritional profile ng langka versus apple. An apple a day keeps the doctor away. Pakita mo, Dok Lisa. Yan. Yeah. Maniwala ka ba na tinalo ng langka? Ay, oh. Panalo lahat ng langka, oh. Langka, panalo lahat sa vitamin A, vitamin C, calcium, iron, magnesium. O, oh, tinalo niya lahat, to oh. Tinalo niya lahat ng apple. Mas mataas lang ang apple sa fiber, sa pectin. Yun lang. 'di ba? So, meron naman ibang benefits yung apple. Mas marami pag-aaral yung apple. Pero kung based on vitamins and minerals, kung makikita mo, panalong-panalo ang langka. Di lang natin pinapansin. Favorite kong saging, 'di ba? O kaya ba ng langka ang saging? Kita nyo, medyo patas ang laban nila. Panalo ang saging sa ibang mga components. Ito may ilang vitamin B, B6 na mas panalo siya. Pero marami din panalo yung langka. Pero of, of, Obviously, ang saging kasi, marami pa siya ibang benefits eh. Meron siyang tryptophan, pamparelax. Meron siyang leukosayani din ng saging, pampatapal sa tiyan, pang ulcer, pang gastritis, pamparelax, pampakalma yung saging, more energy, pag nagugutom ka, pagdi uh, pag hindi ka pa kumakain, nalilipasan ka ng pagkain, okay ang saging, pampakalma ng tiyan eh. Pero yung iba, syempre, hindi ka masyado kakalma dito. Eh. Yun lang ang panalo ng saging. Pero based on vitamins and minerals, may laban ang langka sa kahit ano itapat mo sa kanya. So, ayan po. So, try natin mas kumain ng langka. Tignan nyo, uh, maayos siya. high protein, healthy yan. Baka nakakalimutan natin kumain. Depende lang po sa pagluto natin. Good luck po!